good morning mga ka-commander. It's already 5:43 na po ng umaga. At ayan, kasama ko pa rin po si Mar, syempre. So, ngayong umaga po dadalhin po namin kayo doon po sa aming munting tubuhan. Opo, yun. Ka-commander, at nandito na nga po tayo kung saan po yung aming tubuhan. Dito po yan sa Minanga. Bali sa lugar po ni Mar. Ay, oh my God. Yan. Mahamog pa po kaya medyo blur po yung camera. So ayun, nauna na po yung tatay ni Marlulo niya po yun, pero tatay lang po yung tawag. Ayan. So medyo malayo pa po yung amin. Nandun po siya sa may pinakataas. Alright. Yan, kailangan nating magsipag para sa kinabukasan. 'Di ba? Oh. Taas, no. Oh my God. So bali dito pong part na kay tiyahin po to ni Mar, kay Tita Jubilin tsaka kay Tito Jumer. Hanggang dito sa kabila. Bali lahat po sila, pamilya nila, nandito po yung tubuhan. So binigyan po si Mar ng tatay niya. Bali mahigit isang truck din po yun pag nagapas po yung tubo. So ngayon ay my God, hinihingal ako. Ngayon syempre lilinisan na naman natin kasi nung anong buwan nga yung paggapas ng tubo siyang natin? March, April. So yun. Noong April, pinagapas namin yung tubo. Yeah. So ngayon nilinisan na naman natin para matamnan na naman natin ulit. So bali yung gagawin po natin ngayon, ito po yung mga tuyong dahon na ito, kailangan po ilalagay po natin sa gitna para po hindi po siya kalat ng kalat. Tapos lilinisan natin yung yung puno ng tubo. Yan, ganyan lilinisan natin, kukunan natin ang mga damo para hindi po siya malunod. Yun ba? Para pag nilagyan mo ng pampataba, hindi yung damo yung tataba, kundi yung tubo mo rin. So yan, let's go! Hindi ko naman alam ano to siya nga? Tubo pa ba yan? Nagapasin natin. Karon lang jalab na ka una binit ana yung mo diana yun tapos balikan mo na do mga binit ko no. Okay, para matipon mo patinga. Mapos pa diyan. Mo ko diyan. Alright, yan. Sisimulan na sana namin, pero ayan. Syempre nagtalo muna kami kung saan ako magsisimula. Lagi kasi akong dinidiktahan kung saan kailangan magsimula, saan tatapusin, ano yung gagawin. Syempre ako yung commander, dapat ako masusunod. O, tingnan nyo, ayan o, dinidiktahan ako o. O, bakit? Sino ba commander ako, di ba? So syempre ako pa rin ang masusunod. Puno na magyapura, di ba? Rayo dat nang imo puno diyan. Diyan ka naghalin no pabalik. Ay, Diyos ko po, ang hirap talaga ng buhay. Ayan, upo na naman tayo ulit at manguha ng damo at mga tuyong dahon. Ayan o. Yan. Mga ka-commander, ayan o. Kasi nga sobrang ano tawag doon, makapal yung ano dito,
yung damo. So, ayan, si Mar na lang po muna yung... Hindi ko kasi yan kaya eh. So, itong mga natitirang malalaki na, gagawin po namin yung patdan. Tapos, itatanim namin kung saan walang tubo. Mga kakomander, ayan, pahinga po muna kami dito. Inom po muna kami ng tubig. Ayan, oh. Grabe yung pawis ko. Agang-aga pa. Alright mga kakomander, ayan, babalik na naman po tayo sa trabaho. Para madaling matapos, makauwi na naman tayo. Makagagawa na naman tayo ng bagong kailangan gawin. Kailangan pa namin pumunta sa bayan, kay Nakainday, para makapag-upload po ako. So yan, dito naman tayo magsisimula. Kasi doon ako kanina nagsimula, doon sa dulo. Doon sa dulo. So bali, pag sinimulan ko dito, makukonek yun doon sa sinimulan ko doon kanina sa dulo. So yan, dito muna tayo. Ay, buhay talaga. Ang life parang buhay. Kailangang magsipag. Yun mga kakumander, at napagdesisyonan nga po namin ni Mar na umuwi na po kasi medyo mainit na po. At saka wala po kasi kaming baong kanin. Kaya medyo gutom na po, kaya kailangan ng umuwi. So bali, babalikan na naman namin to kung hindi bukas. Kung hindi ako makakasama, baka si Mar lang yung bumalik, ganyan. Pero pag walang pasok, syempre, kailangan naming magtulungan para madaling matapos po itong gawain namin dito. Kasi pag nagkatrabaho na ulit si Mar, hindi na niya masyadong mapupuntahan yan dito eh. Pagod. Ito lang po yung natatapos. Yan. Yan. Ayan. Ayan. Ayan yung sa kabila. Tapos yan, bali putol na po yan kasi nasimulan ko na po dun sa may dulo. Kapag dating mo dyan sa medyo gitna-gitna niya, tapos na rin yan. Umuwi na po muna tayo ngayon. Ayan, pinapalinisan ko lang po kay Mar yung tsinelas ko kasi sobrang bigat ng putik. Nakadikit po dyan. Diba? Ang dumi natin for today's video. Ganyan o. Mga paa ko, nakikita nyo. Yan. Puro putik. Ganyan. Diba ang dungis ko? Ganyan talagang buhay sa probinsya. Ayan. Tsaka ito, dadalhin ko ito pa uwi. Ilalaga to ni mama tapos ipapakain kay Shan. Ayan. Itlog ng anong ibon to, Syong? Umbok daw. Yun. So let's go. Mga kakumander, at ayan, nakauwi na po tayo. So parin lang po natin itong pajama natin. At pagpapahinga lang po tayo konti at maliligo na naman. Oh my God. Mga kakomander, it's already 4:40 na po ng hapon at ayan, nandito na po ako sa bahay. So ayan, tingnan po natin kung ano namang ginagawa ni mama ngayon. Let's go. Yan. Ano nga tawag dyan, ma? Ano tawag yan dito sa atin? Nilalambunan, ganun. Yan. Yun, hindi namin alam kung ano yung lambon. Para ano, ma? Mas tumaba daw yung kalatsutsi. Yan, oh, may rose din dito si mama. Ayan. Ang daming tanim ni mama. Pero alam nyo ba, mga kakomander, na ano ba tawag dun?
yung hindi ako mabuhayan ng mga tanim, kahit bulaklak, pag ako yung tumanim, namamatay. Di ko alam kung merong ano sa kamay ko. Di ko alam kung anong ginawa ko sa tanim, bakit hindi siya nabubuhay sa tuwing ako yung magtatanim. Pero pag si mama or si manang Chinchin, yan, nabubuhay. Tapos ang taba-taba pa. Ewan ko kung anong meron sa kamay ko na to. Ayan. Nanyo, halos wala ng bakante mula dun sa taas, pababa dito, kasi lahat ng bakante tinataniman ni mama. Kaya kayo, yung mga bakante yung lote dyan ako, huwag niyong sayangin. Maraming pwedeng itanim dyan. Tamnan nyo ng pera para mamulaklak din ng pera yan. Ganun yun. Taniman nyo daw ng dilis, tapos magiging bunga daw nun is kamatis. Paano naging kamatis yun? Diba? Tayo ano, di ba? Lahat ng nakikita mo dito sa amin green. Oh, ito yellow lang, dahon ng crotons. Yan yung ibang kulay. Nagtataka si mama bakit daw noong fiesta hindi daw namulaklak tong rose. Syempre baka naman pitasin ng iba. Hinintay matapos yung fiesta bago siya mamulaklak. Ayan oh. Ayan. Anong tatanim mo naman dyan, ma? I-arrange niya naman daw yung mga halaman niya. Kayo din ba? Yung mga nanay nyo dyan, medyo may mga edad-edad na rin. Yan, parang hindi matahimik pag walang ginagawa sa bahay. Yan, ganyan kasi si mama eh. Habang tumitirik yung araw, hala, sige. O, diba? Saan kayo nakakita ng nagtatanim pero nakadress? O. Diba? Kay mama lang yan. Ayan, oh. Labas ang mga ribs. Sobrang sexy. Sobrang sexy na kasi ni mama. Kaya yan, lumalabas na yung mga ribs niya. May pahita pa si mama. Wow, sexy. Wiwit. So, ayan. Dahil di na makatiis. Yan, nag-try na ako kung ano yung ginagawa ni mama at my God, ang tigas ng lupa. Yan. O, diba? Kasing tigas ng nalalaman po ni Char lang. Yan na naman ang aking tiyay adit. Yan, galing po siya sa trabaho niya sa tubuhan. Ayan, dami niyang bit-bit, oh. Okay la, Chay? Oh, kakapagod daw. Dala daw niya saging. Saging na saba. Oh. Ayan. Akala nyo kung anong kukunin ni mama? Ano tatawag doon? Maraman ba? Nganga. Yun, nganga. Yung katulad nila Kapanalig at ni Kautol. Mga kakumander, at ayan po si Toto David. Yung palagi nyo pong hinahanap. Ayan. Nagagayat lang po ng labong. Anong isasahog mo dyan to? Anong luto yan? Gisa? So, ayan. Yung rason po bakit hindi po nagbablog si Toto kasi wala po siyang cellphone. Yan. Sa lahat po ng naghahanap kay Toto David, sa mga viewers po dyan, yun po. Kaya po hindi pa po siya nagbablog kasi wala pa po kasi siyang cellphone. Yun, tiis-tiis daw muna. Pag naka-cellphone na, oo. kita nyo na ako sa YouTube. Yun. Pag nagka-cellphone na, abangan nyo. Abangan nyo. Iwan ko kung anong pangalan nito sa YouTube. Baka si Ka David. Yun. Baka yun yung pangalan niya. Ano na? Toto David's TV. Toto David's TV. Aba, ang haba. Toto David's TV. Aba. Igisa, ano, lagyan ng sardinas? Yung puro lang? Durog. Pamintang durog, yun. At saka at suwete. At suwete. At ayun. Para daw mukhang spaghetti. Ayan, oh. Yan. Alright mga kakumander, at yan, dito ko na lang po muna tatapusin itong ating video. Abangan nyo na lang pong mga susunod kong mga upload. At yun, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Team Kapanalig, kina Kautol, kay Kapanalig, kay Kanegs, kay Kainday. Yun, sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa amin. I love you all. Bye, bye, bye!